Andito, mga hello, good morning. It's already, anong oras na? 5 o'clock? 5 o'clock. Dito ako kumakain noon. Ayan. Maaga akong nagising dahil jet lag. Hindi ako makatulog. So, may coffee at puto. Ayan pa, may mga tinapay pa doon. Oh. Ayan si, o yung suki nila. Oh. Ito yung kamag-anak ko. Ayan. Yan si Aga. Kamag-anak. Ayan, nagluluto sila. Oo, di ba? Ganito ang buhay sa probinsya. Ganito ang buhay sa probinsya. So 5 PM kahapon tulog na ako. Gising ako ng alas 4. Alas 3 na yata yun. Oh, yan. Muna tayo mga aro. Ganito sa aming probinsya, Carinderia. Panggatong. Yan yung mga ingredients. Yan luluto sila ng lugaw. Lugaw, ulam, pansit. Lugaw, pansit. Pangalmusal ng mga estudyante. Yan yung kusinero, chef cook. Mga chef cook. O mga karpintero daw. Dito ako kumakain noon. Bagong na nila. Lutuan. Yan o. So, lima lang. Ang kulag dala. tahong ng pansit. Pansit. Hintayin ko yung pansit. Masarap yung pansit dito. Bari-bari pansit dadya. No po. So, sa kaya talyasi. Tutong balot eh. Luya. Hindi ato antong putay ka na eh. Lugaw. Oh. Dapat wala may blender mo panagawa kantong tampa sumpal. Amang kuminawi ko sika. Kin. Yan. Mumpala kami na Bombay no kin. Pulugan. Amang kuminawi ko sika. Na blender. Mga ganutan. Christmas last, bigyan mo ako na. May problema sa atan. Basta wala. Yun nilagyan na ng sabaw. Ito timpakulong sabaw to eh. Sabaw na baka. Baboy. Ano ba tanan nila no? Tip lang lang. Sinabawan na. Unang luto, pansit tsaka lugaw. Kay Agas Restaurant. Agas sa Carinderia. Timing pagka Yeah. man di pero kan jalo tulad. Di na gulo yan anitin. Mamasasabay ni. Ay. Sikreto may kinyo, recipe o. Nandun na yung lugaw. Si Chef Aga. Ayos na. Hindi ko nilagay yung sikreto nyo sa pagluluto ng sarap na pagkain. Ayun
Tapos na yung lugaw. Di ba? Ano pang, may patak-tak pa yan. Yan o, yung bawang. Gagawin nyo na yung bawang. Yes. Ginagawa na nila yung bawang. Anong sinasabay bawang ng skin? Di ba? Mabango to na. Yan, mabango daw kasi bango ni Ken. Lalagyan na. Si Bading mo. See? Bading. Bading kami lang doon. Nandun kayo mo subok ko. Ayan. Diba? Ayos. Tapos, ayan yung nikintan. Onion leaves. Onion leaves. Una na customer. Panigo na tampon. Sakina. Palibalin talaga probinsya niya, probinsya. Taputang. Nilugaw. Ikal mo lang na inol pa mo mo tagla. May inol ko no, aga. Napisi. Iwal mo ni. Tuta. Iwal mo. Ikaw ay kiss mga nakalagay. Iwal mo. Araratan. Kini mo dali pansi. Singkiral na luto. Ayan. Siyempre ni mana, nindan dala. Dan nun ila. Ay, tapos na ba? Sushi pa. Sampala, siyempre. Hi, kanyo mo ta. Shout out ka. Hello. Inas ko kayo Cagayan de Oro. Shout out. May taga Cagayan de Cagayan de Oro. Oro. Akaasawa. Bye-bye Bye Pulong. Arata, ganggana. Kapatid pala nila. Anong pangalan? Tutong. Shout out mo sa kay Cagayan de Oro. Cagayan, Hingog City. Ay, isa kayo. Tagay na rin. Bye-bye. Taga bye-bye yung manaya. Kami papago lang. Diba? Ni Malani. Sisimon to ay pansi. Pansi ko. Ni Mala. Sumpala. Mga talaran-lara. Pansi. Si Tidi, Masarap. alaga rin to kay si Tidi. Masarap to ta. Kaya na may Q. Paano yung labalit na nung Pansi. ganito kami araw-araw noon katawan. Bukas mo, Ags. Pansit. Oo. Idan yung kinitan. Bulong na sibuyas. Tamayay. Oo. Takantaya, tapal. Timpla mo. Tapos mismo na naman. Panganiray. Gusto mo rin balik. Ayan o. Onion. Bawang, onion. So kayo order ka. 10 piso lang. Only 10 pesos. Only 10 pesos. Pam Cagayan de Oro. Pansit lang. Kanali ka, oy. Hindi kayo malindong maayang, ha? Bagay, tumarte juda, eh. Sarap.